Welcome to Junk's Journal. It's a brand new day, brand new life, and of course, it's a brand new vlog. Today is already April 11, 2020. And yes, talk pa rin tayo dito sa bahay dahil extended ang lockdown and up until the, kailan ba? End of this month, end of April. So, not sure kung yun na yun, kung matatapos na talaga yung quarantine or kung mag-extend pa kasi pataas ng pataas yung cases ng COVID-19. Ngayon, huling check ko ng news kagabi, it's around 4,000 plus na. Grabe, no? Sobrang devastating yung mga nangyayari. Kakaligo ko lang, grabe, hulas na ako kaagad. Hi Kurt! Naligo na si Tita Jang. Nakakaloka. Kasi guys, yung anak ko nung best friend ko sa office, si Kurt, nanonood siya ng vlogs ko, tapos sabi niya sa nanay niya, kawawa naman si Tita Jang, mami, mukhang di naligo. Natatawa ako. Akala ni Bianca, ma-offend ako. Pero hindi, bata naman nagsabi nun. Pero ang bata kasi hindi nagsisinungaling, di ba? Pero totoo naman, minsan hindi ako naliligo pag nag-start ako ng vlog. So, ayun, guilty as charged. Pero ngayon, Kurt, naligo po ako bago mag-vlog. Obvious ba? Basa pa yung hair ko. So, today is going to be a day in my life during community quarantine vlog. So, magluluto ulit ako, guys. Kung interested kayo mapanood yung mga nauna kong ginawa or nilutong food during community quarantine, I will have the link in the information box. Kakatapos ko lang magluto, guys. Grabe, sobrang init. Can you see? Hulas na naman ako. Kakaligo ko lang, pero grabe na naman yung pawis ko. Maya-maya na siguro ako kakain. Maya-maya ko na rin ipapakita sa inyo yung outcome ng niluto ko. Since hindi pa luto yung rice, hintay pa natin maluto. And right now, I'm watching One More Chance. Alam nyo guys, super duper favorite ko itong One More Chance na to. Every time na napapanood ko, dama ko pa rin yung bigat, yung sakit. Grabe pa rin kasi yung bitawan ng mga linya ni John Lloyd Channibay. Hindi naman sa broken hearted ako or kung may pinagdadaanan ako. Wala talaga. Sobrang, ang ganda lang. I mean, sobrang laki lang ng impact sa akin. Aray. Ayun yung eksena na kaka-break lang ni Barsha at saka ni Popoy, tapos nag-bar sila, ganyan. Yan na, magkikita na sila ni Derek. Can I help you? Huh? Nawawala ka, di ba? That's what it says in your shirt. Lost ako. And there you go, luto na ang aking rice. And I'm now ready to present yung naging outcome niya. Naku, kinakabahan na naman ako kasi for sure majudge na naman ako ng mga tao kasi tuwang-tuwa na naman ako sa na-accomplish ko today na napaka-basic, napaka-simple. Kahit siguro grade 2 kayang gawin to. But ako, ngayon ko lang siya nagawa sa buong buhay ko. So, ipapakita ko na sa inyo ang aking naluto while I am watching One More Chance. Do not forget to click the like button, make a comment, and please subscribe to my channel. Thank you so much for watching Junk's Journal. See you next time. Bye!